buntag kang malan ako gilamos kay maato ko bye kay mga ambit pag isda sa oras sa ganyan ron 7:20 AM meron 7:20 murag kalimut ko pandong sakot may dagang mga nanagar sa unahan muli sa ko kay magkaong pandong kay murag dili kaya ang kainit init mura naman gumaak ang kainit isa ko uli kaong pandong init kayo eh 7:20 pa lang init na pa naman di ron kanang mula na ron summer naman di ron pasok ang pandong may pang pandong kay sobra kainit pang bayad kay amaw okay nang ambit ay isda kay wala may sudan nita eh sakot nadusma man tayo kubrahan matamak sa kon suba kay murag lubog ngayon lagi kong tulay magi na lang kong tulay okay asa ta mga ambit og isdaan lagi kong tulay kay kubrahan matamak ang sagbot mo ko ndiri na puto kahabog pa rin tulay aray ko this is stilan tulayan habog ayo sakit blasok mo sa taunang mga ambit dito sa kandang nangapok ano may isda te? wala lagi dugoy so saan kibisig na isda dari may kuha no sino mga isda na okay dagan man bisita ko sila kuha gamang ko may mga isda nga saan malit ka na taman sila katuan nakapangibot silang kupa sa kalapit ngayon nakapangibot na toy sama ka biya ka toy tagara mo tanaw sa mong naong toy mapos ito dagat ano ni ibot mga oraman daw ang kuha nila diri ka oh guys oh nabantol guys sugban ya guys oh wala guys labi ka ni ka
Kumani guys, makapunin ni kadua guys. Mao ni paborito sa nangitag isda guys. Kaya pinapa-autog guys. Ini gusto dagan. Dong. Kilaw ni kilaw. Ilang kilo na chef? Ha? Ilang kilo? Basi. Kani bantog. Ini Gatasan ng ano? Tadi gua naman iko. Jackpot sila. Kabasi mga kilo to yung bukon. Pero ito ang kilos kabasi. Kaya mo hindi nakabukog. Kaya hindi nakabukog. Ba't nga nung go? May bagong nalonggo. Kubahin natin yung pinabanik ko ha. Para makapangambitan eh. Karon pa man. Sa master na eh. Tanto bagay di mo. Balik ulit sa mukha. Kinalimot ko kamali ko sa lupin. Ano ko dala o. Balde sa lupin. Sa kahabok din. Tulay nila dito eh. Iska. Tawang tagpuan na sa Saudi Arabia. Salay ko ha? Ano salay ko ha? Ang salay ko ha? May makitang isda silang pupot. Isda o. Ay, dito kas pasin no. Pero na dito po. Uy, pali wala. Let's save this life. Paglabay. Tapos wala pa sa nakapag-ibot sila mga kuha. Trip ko lang labay ko. Trip. Ini anak kitong. Mas kasira ng isda. Ronnie!
Bang ko Buhi, ano buhi. makitaan ko na. Buhay pa isda. Wala ba kitong diha? Dalaw. Oh, Buhay pa yung kitong. Okay guys. bay kayo. Atik, patik, atik. Ay, Dagan natin, dagan. Pilang kilo natin? buk. Pilang kilo natin? Atik. Ah, kanini. Makaambay na niya kung isda. Pero pila na kalugas. Pila na kalugas. Okay, na ako'y maambit. Tulo ka isda. Wala na 1 kilo ni. Buwi pa oh. Sobra na. Sobra na 1 kilo. Oh. Mga numidyan din na. Sobra pa numidyan na. Ako na. Minit sugbaon. Simbangon na akong halito ng isda. Halito ng dampuro. Ang mayroon mo kitong ron. Limar ka buok. Pambitan pa rin mo tulo. Wala, sud ali. Duha. Ha? Ulo city. Loro eh. Layo rin ko na siya. Layo rin siya. Ano size? Ikaw diha dong. Nyara nyara. Gi. Pilang kilo ni? Tuklod mo yun. Pilang kilo? 250. Ano size? Bila na siya. Palit na ako og isda. Mahal ang kilo sa isda. 50. 50. Sila nakalugas. Yan po. Uy, buhi pa dito. Kisi-kisi. Oh. Kisi-kisi pa ang isda. Labas pa. Okay. Abot na itong i-order niya. Gason tani. Ang wasasan itong mapalit isda dari sa balik-balik. Yep. Itong dito gawin ni Ki. Ano ba nang sa kami? Lala. Yung mga bukog-bukog. Bukog gani ang akong punit. Saan ako yung mga hero? Buhay pa ang kuwan oh. Isda. Kisi-kisi. Ito mga bukog-bukog. Kilaw man sila. Ang labay lang mga bukog. So kung ibuhat is pangpunit na ako. Kaya ako pritoon o tulaon. Kaano mo sa ito. Okay, may problema kung sa'yo pasunod ng ito.
isda. See that? Bukog-bukog. Malaway naman ni sikuan. Ang kilaw sila. Kailangan balas. Kitong isda. Si Mane. Ay goods. Nabay na ko yung tulog eh. 400. Ano itong isda? Isda mga kuan tawagan niya tawagan niya sa mga kitong mas bisaya ang si Tagalog ani kuan siya 450 1 kilograms of 600 grams. Ay palit katong gipunit ako nga magkubog-bukog kay ako ning tula o napakaon sa iro pagbo nang magproblema ko sa pakaon sa iro sudaan. So, balak na ko isugbaon itong isda kaya gimingaw na kong sugba. Talag sabi makapalit isda ng mahalon. So, ang buwan karon is magpalit ko uling kay wala na kung saan ang takloban. Ito din ko watog iring ron kay sikang ulig iring ang hinguli dito lang ako para sure buatan ko sarip. Wala na yung bisig. Hindi uli na ako. Wala na yung isda. Wala kang sarip. Okay, para dili makuha niya. So, napahit na kong uling. Pero karon kinandingil na ang kuan. Tag-iya sa isda. So, hindi na akong bayaran. Ibang mama ni uli na. Pila meron na? Pila? 4. 4. Masa na? So, ano? Pilang kilo sa basig-basig? Ay, ambot lang kay hinahatag raman pula. Pila? 4. 400. 400. Kabasi? Kabasi. Pilang kilo sa basig gani? Pinta, matingali ilang 30 man guro. Sige uling. So na ikaw ang mga bukog. Okay, pakaon sa mga ilo mo na yung kuan. Lutoon para ipakaon. Kuan. Ito na ang kuan. Tinola para sa isda. Para sa isda, para sa sulang sa iro.
sa iro. Pang iro kayo. Tinula ang kuan. Okay, wapay tayo mga langoy. Yes. Hawa tayo. Luan na ning tulo ka isda. Yung magsugba man ni karon so pwede na mo kining pinakadako. Kinindo hiposo na lang ni. Butang sa 400 pabili 400 pesos. So kanila ang sugbaon. So kini pinakadako ang sugbaon. Pinakadako. So let's put asin in. Sugbaon. Sulod mo tangan nato ang sulod. Ay asin. Sunop sa ilalom ba? Baka ni magparat. May nagparat siguro. Subukan ta na kang isda di na lang kay hangin kayo. Dapat mo baybay mong balay good yung tamang uling ito. Arang uling. Ganihira kung dinagkot wag yun na aging siga. Kung naman lang is pritohon baka or butang sa kalahang walay kuan ba walay idibol. Kuno na may naman may kuan air fryer lang namo. Yung air fryer kay gabog-abog wala gamit talaga sara. Kaya ang among air fryer nga abog na kayo. Dili na iso lang mong isda. Sa butangan na mo baking paper ng kuan ani. Kaya makuana. Masyada yun. Kini isda nga ganira ning giasin na ingon na nigbulad ba. Sana mo diri sa kuan. Ingon na nigbulad kay ganira yung nababad sa asin. Kahit sura ani ron. So mga ni informa niya sa kuan. Then itong isulod sa air fryer. Let's put this into the oven. Ay. Igo eh. Saan man eh. Tagtaro na lang ako ng ikog. O nagipot lang ikog kaya para mas igo. Mas igo ang kung ganiya eh. Gamit. Wala mo adapter.
Under niya dong, diba? Pag sa ay ganito na mo. Sa mga 30 minutes akong giset para may allowance bitaw sa pagpainit aning kuan. Aning air fryer ba? Allowance. Araw. Ang ganyan kay fish 25 minutes pero 30 minutes lang nako. Para siya mahauron. So, wala pa lang maluto ng kuan. Isda, wala pa niya pamahaw sa nang orasa ron. Ting pamahaw na. Wala pa lang nato. Huwag na, humana ang baking. Ang pag-bake na, humana ang time sa pag-bake. So, tanaw na ito kung sa'y result. Oh. Luto na ba ni? Let's see. Ano na ito? Oh. Luto na ni. Pwede na may kauras ang... Oh. Luto na ni eh. Luto na eh. Oh. Luto na. See? Luto na siya. Let's eat na. Gutom na. Ako na may mga on. Delicious. Look at this. Wala siya ga-dry ba? Pa yung mga juice. So, thank you mga unamin.